Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, magandang araw po. Ayan, nangapon sa akong mga viewers, sabi na karon lang nakakita ng video. Nangapon sa inyo, God bless po. Ayan, nangapon sir. Kung saan pamatin mo? Sakit na akong lawas. Sige ka ng labas. Opo. Nya nakoy ko ba na kani puno bikil ko ni nakoy gikabot nga ning ungot ang juwi nani ba nya akong gipubos siya. Kung saan may kapote mo? Baldi Tapos, atong luto. niloto siya. Oo. Paminan mo na agad sa Juwin? Kung yan naanan mo? Oo, nas juwi. Paminan mo na agad sa bukong bigyan mo. Pag doon mo ba? Yung kita ko ni mo dre. Sakit May nagod ya. Sige. Ano sa lang na? nga bulan ako. Ang kanina mo kanina pagkuote mo, wag yung mayo. Ano? Wag pa mahilot. Nahilot na ni ulo ko ba? Halibihan po, na. Oo. Sige, ang mong klawasan mo kung saan na sugod-sugod lang mo sakit ng klawasan. Semana na ako. Sumana na katin. Ha? Yara ka, boss? Ha? Yara ka? Ada naman. Sige. Sa imong sakit sa klawasan, ano sugod ang pinaka-numero ng sakit yun? Kani manhud ni magmulmul. Hmm. Mabukton. Pangod, mulmol, dire, kilit. Ang likod hawak, wala. Ang likod Wala man. Okay na. Kani puno pa sakit. Nagbasa po ka? Hapon? Hapon ito. Magtrabaho basa. Basta ligo ana. Ano? Hinahinay kundang na hap. Mahagutag sa dili. Makaya lang mo likayan. Basta magtrabaho pag ulis ba hindi pwede magpasa. Kumay mo lang yun, no? Kaya atawa ka na pasok sa kusog. Ulba ka na, mo ni pinaka-problema yun sa mga tao. Pag mo ni mo atake, siyempre, kung trabaho ko na ito nga magbasa, wala pa din mahimo, no? Kaya magpasa man. Okay. Ano na lang yun, no? Basta kay ang hindi ko na napas mo sa kusog. Amoy po'y mga alay, dinhod, gurog na ngulmul. Ano mo na mo kusog? Kani ug ulmul ni tumadre yun. Una lang Utang mga, magabi. una na sign. Pero pwede matabangan. Sige, sa bagyod sir. Basta mga tibok lawasan yun ang kuwan yun mo. Sige. Ang ginawa, pero Okay naman. ano lang ipaminaw ng murag kundod. Malawas. Sa tibok lawasan mo dami sa punitan. Ano? Sige, asang balay ganun sir? Santa Maria Occidental. Layo ba? Barangay Tanglat, Ulagsi. Oo ba? Sige, basig na kay Santa o sa taga Santa Maria. Eh, basi ganahan mo magpahilot. Diri lang mo kang Eric Hilot. Eric Hilo. Si Kilo sa taga Santa Maria, no, nasa server no, nga bangan na to nga mamayo yung ginapamatis sa kawasan. No, siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Salig mo na to tanang kaya ha. Siyempre tanang nga muduol sa kuha, manikamot ang nga mamaayo mo kuto sa mahimo, no. Dool lang no, kasi kaya na to tabangan dami na kung nadiin na mo kadto-adto no, sinasa na lang na adto no. Dili pa tambal ka na patod nga. Sa asa pa ito. Na lang gyapon, try mo duol sa kuha basig makatabang ko sa inyo ano. Siyempre, mga taga Santa Maria, elo sa inyo no, dagan sa taga Santa Maria nga libre. No, Malita, Santa Maria ng mga ano, lagi mamalalag. Elo sa inyo shout out sa akong mga viewers regular viewers ko sila sa inyo labi na karon lang yun nakakita ng video, please subscribe, click lang notification bell, comment, like, and share. Comment lang, no? Kung saan yung ginapamati sa kalawasan, na ginala-dala na yung kalawasan ko, no? Kaya labi na yun, shout out sa mga tinin nga nagtanong ang video kung stroke, mild stroke, paralisado, doon sa kuha, basig makatabang kasi niya. Shout out sa akong 5 countries viewers, no, nga akong salamata kaya doon ay 5 country na nagsubaybay sa kuha. Thank you so much. Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. Number 1 salamata ko Pilipinas. Maraming salamat. Na kaning Indonesia di ay pila na kabuan, pila na katuig. Number 2 permanente. Thank you so much guys Indonesia. Ug sa lahat ng mga OFW, I love you guys. Sige. So maghilot ako, hilot po sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Love you guys. So ayan guys, magsugan ako kayo guys. Please subscribe po. Guys. Wakit ang mo. Kung alas 7, ligatan mo.
ako'y sadya. Ha? Kuha na ko dig. Kada ibo tingin, naman na ito. 200 eh. Hindi lang. Ano, nakapagporta o rin. Basta mo kanina. Gusto mo? Basta mo kanina. Sa initin mo ang magulang. Mura yun. Gabi ka palit Sisay mo. rason. Bigay ko kay Pudong. 700. Yes, pinsir, say, pinsir. Say, 100 lang kita. Dapat, ano itong palot mo ba? Ano ba ni ang trabaho? Tawag ba? Ay, Kung ganit, kung hindi ka mag... Reasons mo ba? Kung hindi mo maglaw. invoice pa rin mo. Pwede ka doon na pa sir? Magulog ako, sawa ka Ha? ng... Parang Jesus, Ang ginawa? hindi. Yata yun. Ha? Kapit naman, oh. Simbit. Okay, gata sisay, wala inyon. Ang mga gasol, wala po sulod. Matugil ta gawin. Iniha. Last na to, niya, ang pagpinig na ito. Lalo na ito, nakapitay. Ano ko kwarta ito? Inak, 500 na lang, tibi. Lagi 500. 1,000. 100 100. ito. 100 yung lagi isunod ko kita ka pa. Nandun na tao na sa puro kita niya. Adog niya. Dito na lang ako. Ano? Paso? Karon na, ang silin, may sulod. Uy, sunod ang sin. Ipahita, karon pa ko na napahit sa silin ba? Dinik mo po, Jem. Tingnan ako, pantahan na pamahagi ng silin, kaya di na ba ko kinakuling. Lado pa kayo meron mong hiram, kaya Kaya wala pa na namin nakaw galina. Anak, ako kwarta. Gasto mo ganina. Implan sa kape, sa implan sa sulod. Paditsutan. Okay, balik mo sa dito. okay ko kapalit ha. Wakay ko kapalit silin. Lata lang. Kailangan yung pagdatas na. Mapunik adlaw resting. Isa. Duwara among income. Libo mo lang. Wala ko sa kaslain. Ang sample, meron na ako diyan. Ako. Karon yun, mo ganang hindi yapas ron ba, kanag yung makapalit ng silin ron. Wala si Juan. Wala. Wala. 5-6 na. Arawan, banggaan ko na. Akong arawan ba, laguan. Isipat. Huwag ko kapawin. Ay, palod, te. Wala. So, wifi din, no? Pasensya lang tigdanin. Dali, dali. Sige na kayo mahiraman na, ingna ko, kaya among ipatubin. Wala pa hinong tala, we. Meldos ha, meldos. Ayun ka. Tawag ito alas 7 mga alas 6. So, para hindi magkwarto man.
Inom ba ka, sir? Hmm? Inom ba ka? Inom na? Wala, tagsar ayaw. Karong mamatag ka na hilot na. Hmm. Kani siya dali so tiyan ka sa mo ni balay sa uric acid, mo ni balay sa sugar. Kalimot ha? So, Uric acid kani ang sugar. So kani uric acid natin ang siguro inom, ang sugar natin soft drinks, kape, juice, lain na siya ha. Kaya na mabungkag ni siya kaya ini sa mong kagon magkadugay mabungkag mo gud ni. Nagamay.